Lugsod, okay kayo. Mayor, shut down. Wah. Basta kahit tayo trako. Kahit kayo. Tukok kayo ba? Pero. Hey, sa tao tayo, Chris. Paglasang. Okay tayo. Kami na doon, patagak. Kawin. Okay kayo. Jinky, kumusta na mo? Pero, kahit ko rin truck na magkuha may kandeng. Kahit, mutiw ni karo-karo kandeng. Hinga na yun, Hello kandeng. Kumusta na mo? Okay na mo? Bagyo, Amura. Okay kayo. Julio Serdan Lawas. Okay kayo. Kay Justin Bazar. Kalapangan ko. 감사합니다. But I love you so too. Pala may po. Kayo, Brad, padulong may magkuhag kandeng. Kay, nawala ko kandeng. Namatay. Hello kami, Francis Japet Manapasal. Okay kayo. Carl, kumusta ka na Carl? Kay Mozahi, kay T-March 2, and kay John, and kay Daniel J. Okay ra ka? Okay kayo. And kay Asara po. Jepo, sabdaw doon. Kay Francis Japet Manapasal. Okay kayo. Sabayol. Ayol. Kay Chan. Kay okay kayo. Kay Kristen Loho. Okay kayo. Hello Karen. Pasano. Si YT. Pangalan si Karen. Dolo na ko siya. Hello Karen. Kusano mo. Isa tayo. Alam kayo. Sa bakit hakdre lambes mo ba? Pero kayo. Kay Analin magbalita. Hey, the best hat. Okay. Jake piratus pero at pero ay so nagkase ko no harap ko ala ipit ala Josh Sharon okay kayo kay kay ano yung kambing ano matay no kambing tanap ko kawin para ko kawin hello Karen akira ka akira kayo lameo sabi ko papuy kami papuy alam babay sa inyo next time na punta niyo para okay kayo Diyos siya so akira ka advance Merry Christmas and I'll top 10 shout out